Panginoon. Umawit ng kagalakan at tugtugin ng gitara at ang kaayaayang dira. Hipanin niyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag. Sa Diyos tayo'y tumawag, sa ating mga kakaway tayo ay kanyang giniligtas. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan at tugtugin ng gitara at ang kagaya-gayang bira. Hipanin niyo ang trumpeta. Sa ngala ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Sumainyo po ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Naamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Malabirhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayong lahat sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, ang iyong paglingap ay di nagkukulang sa iyong pagsubaybay sa tanan. Iniluluhog namin iyong pawiin ang tanang makakapinsala at iyunawang panatilihin ang pakiginabang naming walang maliw. Sa pamagitan ni Jesus Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maupo po tayo. Pagbasa mula sa aklat ni Tobit. Akong si Tobit, pag-uwi ko ng gabi ng Pentecostes, pagkatapos ilibing ang mga patay, ay natulog sa aming bakuran. Hindi na ako nagtakip ng mukha dahil sa init. Hindi ko napunang may mga maya palang nakahapon sa tapat ng himlayan ko. Ang mainit pang ipot ng mga ito'y pumatak sa aking mga mata at lumikha ng kulaba. Sumangguni ako sa mga manggagamot, ngunit wala silang nagawa. Ang kanilang mga gamot na inilalagay ay lalong nakapagpalubha hanggang sa ako'y tuluyang nabulag. Apat na taon akong hindi makakita at gayon na lamang ang pagkabahala ng aking mga kasamahan. Dalawang taon akong inilagaan ni Adhikar hanggang sa siya'y magpunta sa Elam. Ang asawa kong si Ana ay nagtrabaho bilang manghahabi ng panahong iyon para kumita ng ikabubuhay namin. Pagkahatid ng kanyang mga ginawa ay binabayaran naman siya agad ng may-ari. Minsang nagtatapos ang panahon ng taglamig, naghatid siya ng mga nayari niya.
Nakuha agad niya ang buong kabayaran at binigyan pa siya ng kambing. Umuwi siyang akay ang kambing. Pagpasok niya, humalinghing ang kambing. Kaya't nang marinig ko'y tinawag ko siya at sinabi, "Saan galing ang kambing na iyan? Marahil ay nakaw ano? Hala, ibalik mo yan. Hindi tayo dapat kumain ng nakaw." Ngunit ito ang tugon niya sa akin, "Iyan ay dagdag sa upa sa aking ginawa." Hindi ko siya pinaniniwalaan. Pilit kong ipinababalik ang kambing sa may-ari nito. Galit na galit ako sa aking asawa dahil dito. Kaya't sinumbatan niya ako. Sinabi niya, "Ngayon, nasaan ang iyong pagkakawang gawa? Nasaan ang mga ginawa mong kapuri-puri? Sa wakas, lumabas din ang tunay mong pagkatao." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa poong Diyos, nasasalig ang puso ng taong matuwid. Sa poong Diyos, nasasalig ang puso ng taong matuwid. Mapalad ang tao na may takot sa Diyos. Siyang sumusunod ng buong alindog. Ang kanyang lipi magiging dakila, pati mga angkan ay pinagpapala. Sa poong Diyos, nasasalig ang puso ng taong matuwid. Anumang balita'y hindi siya takot, matatag ang puso't may tiwala sa Diyos. Wala siyang takot, hindi nangangamba, alam na babagsak ang kaaway niya. Sa poong Diyos, nasasalig ang puso ng taong matuwid. Mabait na lubha, lalo sa mahirap, ang pagiging matuwid ay di nagwawakas. Buong karangalan siyang itataas. Sa poong Diyos, nasasalig ang puso ng taong matuwid. Tumayo po tayo. Alleluia, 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 alleluia. Dios ama ni Jesucristo, kami ay niwanagan mo at tutugon kami sa'yo. Alleluia, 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 alleluia. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayo rin. Ang pagbasa sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon na iyon, ilang Pariseo at ilang kampo ni Herodes ang pinapunta kay Jesus upang siluin siya sa kanyang pananalita. Lumapit sila sa kanya at ang sabi, "Guro, nalalaman po namin kayong tapat at walang pinangingimian, sapagkat pareho ang pagtingin ninyo sa lahat ng tao. At itinuturo ninyo kung ano ang kalooban ng Diyos sa mga tao. Naayon po ba sa kautusan ang pagpabayad ng buwis sa Cesar? Dapat ba kaming bumuwis o hindi?"
Ngunit sinabatid ni Jesus na sila'y nagkukunwari. Kaya't sinabi niya sa kanila, "Bakit ba ibig ninyo akong siluin? Bigyan ninyo ako ng 1 denaryo. Titignan ko." At kanilang binigyan siya kaninong larawan at pangalan ang nakaukit dito. Tanong ni Jesus, "Sa Cesar po," tugon nila. Sinabi ni Jesus, "Ibigay ninyo sa Cesar ang sa Cesar, at ang sa Diyos ang sa Diyos." At sila'y namangha sa kaniya. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Maupo po tayo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga sa lahat ng nanonood sa atin sa TV Maria, Facebook, YouTube at sa Twitter. At muli, ang misa natin ay inaalay natin sa mga kapatid nating nagtatrabaho, lalo na sa ibang bansa, at gayon din para sa mga may sakit sa sarili natin, sa pamilya natin. Simulan natin ang ating pagninilay sa isang kwento. Kwento ito na galing kay Bishop Roberto Santos, ang obispo ngayon ng magiging obispo ngayon ng Antipolo. Sabi niya sa kanyang aklat ng pagninilay para sa araw na ito, noong panahong 452, 452, lulusubin ng mga Huns, lulusubin ni Attila ang Roma. At takot na takot ang mga Romano sa paglusob dahil nilusob na mga karatig bayan at nakubkob. Nung nilusob yung mga karatig bayan, maraming pinatay at nilooban ng marami. Maraming nahirapan at maraming nasaktan at namatay nga. Ngayon nagbabanta si Attila na lulusubin niya ang imperyo, ang Roma, ang siyudad ng Roma. At ang mga tao na takot nanginginig dahil hindi nila kayang labanan ang puwersa ni Attila. Nakiusap sila sa Santo Papa, Pope Leo the Great, na manikluhod sa Diyos at gumawa ng paraan para hindi lusubin ang bayan ng Roma. Ang Santo Papa nagdasal at nakipagkita kay Attila, ang mabaksik, matapang, barumbado, walang ginodiyos na heneral. Natahimik si Attila nung nasa harapan niya ang Santo Papa, si Pope Leo the Great. Natakot yata siya, natahimik, at lahat ng sinasabi ng Santo Papa, pinagkaloob ni Attila at nangako siyang aatras at hindi nalulusubi ng Roma. Gayon nga ang nangyari. Matapos ang pangyayaring yun, tinanong si Attila na mga sundalo niya, na mga ministro niya, "Bakit po yata nag-iba kayo nung kaharap nyo ang Santo Papa ng mga Kristiyano? Ano nangyari sa tapang at baksik nyo? Bakit naging ubod galang kayo sa harapan ng Santo Papa na hindi niya naman kinikilala? Bakit tayo umurong? Eh, kayang-kaya natin silang patayin lahat. Kayang-kaya nating lusubin ang Roma. Bakit tayo umurong?" Sabi ng kanyang mga ministro at mga kawal. Sumagot si Attila, "Nung nakikipag-usap ako sa Santo Papa, merong siyang katabi na isang matipunong lalaki na nagliliwanag. At habang nagliliwanag ito, hawak-hawak niya ang kanyang espada at nanlilisik ang matang nakatingin sa akin na para bang nagsasabi sa akin na kapag hindi mo sinunod ang sinasabi
ng matandang Santo Papa, siguradong mamamatay ka. Natakot ako. Nakita ko yung isang lalaki sa tabi ng Santo Papa. Nagniningning, matipuno, napakalaking katawan, at hawak-hawak ang sandata niya. Kaya tayo umurong. Tapos yung kwento. Ano ang mensahe ng kwentong yun? Hindi anghel ang nakaharap sa atin ngayon. Hindi nagliliyab, naglalagablab na tao ang nakaharap sa atin ngayon. Sa umagang ito, nakaharap sa atin mismo ang Diyos. Si Attilia binigay sa Roma, binigay sa Santo Papa ang lahat dahil sa nagliliyab, nagniningning na anghel na katabi ng Santo Papa. Sa oras na ito, hindi anghel ang nakaharap sa atin, kundi ang Diyos mismo, ang Panginoong Jesus Nazareno. Nagbigay si Attilia ng lahat. Sumunod si Attilia dahil sa takot. Ngayon, nakaharap ang Poong Jesus Nazareno. Nakaluhod, pasa ng krus. Kanino nakaluhod? Sa atin lahat. At ano ang sabi ngayon sa Ebanghelyo? Ibigay ang sa Diyos kung ano ang sa Diyos. Ibigay sa Cesar ang kay Cesar. Na lagi nating kinukumpara lagi yan sa buwis, sa gobyerno. Ano nga ba ang para sa Diyos? Hindi ba lahat ng bagay ay sa Kanya? De lahat para sa Kanya. Ano nga ba ang hinihingi sa iyo ng Diyos sa oras na ito? Ano ang ibibigay mo sa Diyos sa mga oras na ito? Sa oras na ito, hindi naglalagablab na anghel. Hindi nakahawak ng espada. Nakaluhod, napasan ang krus. Diyos na nagpapakababa sa harap nating lahat. Ano ang hinihingi niya sa iyo? Ano ang nasa iyo na para sa Kanya? Alam na natin ang kwento ni San Jeronimo, Saint Jerome, nang lumitaw sa kanya ang Diyos, ano ang sabi ng Diyos? Ano ang regalo mo sa akin? Ano ang bigay mo sa akin? Di ba sumagot si San Jeronimo? Panginoon, lahat ng meron ako. Umulit ang Panginoong Diyos. Umulit ang Poong Jesus Nazareno. Ano pa ang ibibigay mo sa akin, Jeronimo? At sumagot ulit si Jeronimo, lahat po ng karunungan ko, lahat ng libro ko, ibibigay ko po sa inyo. Sumagot ulit ang Panginoong Diyos, Jeronimo, ano pa ang ibibigay mo sa akin? Sumagot si San Jeronimo, Panginoon, wala na po akong ibibigay. Sa'yo na po lahat, lahat ng lahat na meron ako. Wala na po akong maisip na may bibigay sa'yo. Ano ang sagot ng Panginoong Diyos? Meron ka pang ibibigay. Ngayon, si Jesus Nazareno nagtatanong sa atin, ano ang ibibigay mo sa akin ngayon? Sumagot ang Panginoon kay San Jeronimo, ibigay mo sa akin ang lahat ng kasalanan mo, ng maramdaman mo, ang pag-ibig at pagpapatawad ko bilang nagmamahal na Diyos. Sa oras na ito, hindi kailangan ng Diyos ang sobre natin. Hindi kailangan ng Diyos ang bulaklak natin. Hindi kailangan ng Diyos ang mga kandila natin.
Ano ang hinihingi ng Diyos sa oras na ito? Bigay mo sa akin ang iyong kasalanan nang maramdaman mo akong si Jesus Nazareno. Magpapasa ng krus, papasanin ko ang iyong sala at mararamdaman mo ang pagmamahal ko sa pamamagitan ng pagpapatawad ko. Lumitaw din ang Poong Jesus kay San Antonio nung bata si San Antonio. Nakita ni San Antonio ang isang bata, yun si St. Anthony. Sabi ni San Antonio, ano gusto mo? Tumakbo kagad si San Antonio, kumuha ng gatas. Gatas? Malamig eh, mainit itong gatas. Ano sabi ni San Antonio? Ano sabi ng Panginoon na isang batang lumitaw kay San Antonio? Ayoko ng gatas. Tumakbo ulit si San Antonio, pangalan niya Ferdinand, tulad ko. Kumuha ng biskwit, binigay sa Panginoon. Ayoko ng biskwit. Sabi ng batang San Antonio, ano bibigay ko sa iyo? Wala naman akong pera. Wala naman akong gamit. Gatas ko nga yan eh. Biskwit ko nga yan eh. Wala akong ibibigay sa iyo. Napansin ni San Antonio, di ba? Mihinihilang sako yung bata at dun sa sako na sulyapan niya mga nagliliyab na puso. Sumagot yung batang Jesus. Anong sabi ng batang Jesus? Antonio, bigay mo sa akin ang puso mo. Ano ngayon ang hinihingi sa atin ng Diyos? Una, kay San Jeronimo, ang pagkakasala at kahinaan natin nang maramdaman natin ang pagiging Diyos ng Diyos, Diyos ng pag-ibig. Ano ang sumunod niyang hiningi sa pamamagitan naman ni San Antonio? Puso ng tao. Puso mo. Sapagkat marami sa atin, pangalawa lang lagi ang Diyos. Maraming bagay tayong inuuna, huli lagi ang Diyos. Maglilingkod ako pag may oras ako. Magsisimba ako pag may oras ako. Gagawa ko ng mabuti kung kinakailangan lang. Hindi po, tinawag tayo ng Diyos. Minuminuto, sigusigundo, oras-oras, araw-araw. Inihingi niya ang puso natin na ibigay sa Kanya. Ano ngayon ang para sa Diyos? Hindi pera, hindi sobre, hindi pamisa, hindi bulaklak, hindi sobra-sobra sa bagay na meron tayo, hindi galing sa masama. Unang pagbasa natin sa aklat ni Tobit, narinig nyo, sinabi ni Tobit sa asawa niya, hindi tayo kumakain ng galing sa nakaw. Bigyan pa natin ng kahulugan, hindi tayo dapat kumain ng galing sa masama. Anong kakainin natin? Galing sa grasya ng Diyos. Kaya ikaw na nandaraya sa kapwa mo, huminto ka na. Ikaw na nandadaya ng orasan, pag ika'y nagtatrabaho, time in, time out, nilolokot dinadaya mo, susweldo ka. Saan galing ang sweldo mo? Sa pandaraya. Papakain mo ngayon sa anak mo? Isusubo mo ngayon? Ano sabi ni Tobit? Hindi tayo kumakain ng galing sa nakaw. Timbangan mo, kulang, panloloko sa kapwa, 5-6. Hindi tayo kumakain ng galing sa masama. Kumakain tayo ng galing sa awa ng Diyos, sa Kanyang grasya. Kaya sa umagang ito, muli natin tignan ang ating mga sarili.
pagsisihan ng kasalanan, tama, ibibigay sa Diyos ang mga pagkukulang. Ibibigay din sa Diyos ang puso natin kung susumahin ano ang para sa Diyos. Ang buong pagkatao natin ay para sa Diyos. Nawa kasihan tayo ng Panginoong Jesus Nazareno. Amen. Minamahal ko mga kapatid, nabubuhay ang mga Kristiyano sa dalawang dimensyon, mamamayan ng lungsod ng Diyos at mamamayan ng lungsod ng mundo. Manalangin tayo na maito natin ang ating mga puso sa walang katapusang kaharian na darating sa pangangailangan ng mundong ito. Ang itutugon po natin, Panginoon, humimlay nawa ang aming puso sa iyo. Panginoon, humimlay nawa ang aming puso sa iyo. Ang mga pinuno at miyembro ng simbahan naway maging makatotohanan sa kanilang tungkulin na maging mga propetang saksi laban sa mga di makataong krimen at kawalang katarungan. Manalangin tayo. Panginoon, humimlay nawa ang aming puso sa iyo. Ang mga pinuno ng mga gobyerno naway makatarungang gamitin ang mga bagay na para kay Cesar. Manalangin tayo. Panginoon, humimlay nawa ang aming puso sa iyo. Ang mga pinuno at mamamayan ng komunidad naway magkaroon ng kamulatang ukol sa kanilang tungkulin bilang mga taong dapat na magbayad ng buwis at mga taong dapat makilahok ng malinis sa pagboto sa eleksyon. Manalangin tayo. Panginoon, humimlay nawa ang aming puso sa iyo. Ang mga may sakit, naway, maunawaan na nagiging isang dakilang biyaya ang kanilang paghihirap kapag iniugnay sa paghihirap ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, humimlay nawa ang aming puso sa iyo. Yaong mga tumawid sa pinto ng kamatayan, naway makarating sa walang hanggang lunsod sa langit. Manalangin tayo. Panginoon, humimlay nawa ang aming puso sa iyo. Tumahimik po tayo sumandali, taimtim po nating ialay ang ating mga pansariling kahilingan at ang ating mga pasasalamat. Panginoon ng kasaysayan, inilalagay namin sa iyong paggalinga ang aming mga kahilingan. Nalalaman namin na ang lahat ng mga tao, panahon at pangyayari ay nakapaloob sa iyong kalooban. Hiniling namin ito sa pamamagitan ni Kristo ng aming Panginoon. Amen. Maupo po tayo. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasamba't nagmamahal sa iyo. Handog namin sa iyo, Ama,
tinapay at alak na ito. Andog ng bayang umaasa, sumasambat, nagmamahal sa'yo. Tumayo po tayo. Manalangin kayo mga kapatid, upang itong paghahay natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan na niyang banal. Ama namin lumikas sa iyong katapatan, kami nagtitiwala. Ngayon ang mga alay ay aming inihahanda at inihahain dito sa banal mong dambana. Sa kagandahang loob mo, sa aming dumadalisay, kami naway makaganap na may malinis na kalooban sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay nga marapat na kay aming pasalamatan sa iyong paglingap at kagandahang looban tawin nilikha mo at pinangangasiwa sa San Sinukob. Sa hangad mo siyang iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod. Sa iyong pag-iliw yung pinahintulot na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, lumuhod po tayo. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan na yung Espiritu, gembanal ang mga kaloob na ito, pampara sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob maging handog, nawa kaniya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Huli ganyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggan tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Tumayo po tayo. Pagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pag-amatay at muling pag-abuhay na iyong anak, kaya dinalay namin sa iyon tinapay na nagbibigay buhay, parang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Papa at ni Jose naming Obispo at Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay
may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw, kawan mo sila't patuliin sa iyong kaliwanagan. Kawan, pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaysa na Mala Birhing Maria, Ina ng Diyos, ng kabiyak niyang puso na si San Jose, kaysa na mga apostol ni San Felipe na namuhay, ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ni Anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kaniya, lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos sa makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin na nakagaling na utos at turo ni Jesus, na Panginoon natin at Diyos, pahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nasa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso, adi-adiya mo kami sa lahat na masama. Niling namin kami adiya sa lahat na masama, pagalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag aming mga pagkakasala. Pagalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Kapayapaan at pag-ibig ng Poong Jesus Nazareno, nawa ay laging sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Magbigay ang kahit magangad ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumuhod po tayo. Mga kapatid, naririto si Kristo, ang Kordero ng Diyos, ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad tayong tinawag sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Na maingatan tayong lahat ng katawan at tugo ni Kristo tungo sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. With your love, you
gave your life to save me from sins. Jesus, my Savior, my Lord. I will proclaim that you are my God, the God of mercy and the giver of life. I will submit my life to you, to serve you with all of my heart. You are my hope and my strength. You guide me and embrace me with your love. You gave your life to save me from sins. Jesus, my Savior, my Lord. Guide me each day to learn how to love. I am your servant and you are my King. I offer to you my heart and my mind. Use me, Lord Jesus, my God. You are my hope and my strength. You guide me and embrace me with your love. You gave your life to save me from sins. Jesus, my Savior, my Lord. Announcement. Sa darating na June 17, 2023, Sabado, magkakaroon po tayo ng binyagang bayan, handog sa kapistahan ng kapanganakan ni San Juan Bautista. Ang mga edad ay 1 taon hanggang 7 taon. Sa mga nagnanais, maaari kayong makipag-ugnayan sa record office ng parokya na matatagpuan sa ground floor, Cardinal Sin Building, mula 8 ng umaga hanggang 5 ng hapon. Maaaring hanapin si na Miss Shirley o si Miss Jocelyn, record staff ng parokya, para sa mga detalye. Maraming salamat po. Pinapaalalahanan ng lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19, bagkos dapat nating ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standard, ang pagsusuot ng tamang face mask. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan, ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor nang itim na Nazareno. Tumayo po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pagharian mo sa iyong espiritu kami pinapakinabang mo sa katawan at dugo ni Kristo, pang di lamang sa pagsasalita, kundi rin naman sa pagsasagawa, ikaw aming maipagdangal at maging marapat kami makapasok sa kaharian mo sa kalangitan, sa pamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbabasbas. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayo rin. Manalangin tayo. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan.
Pakinggan mo ang kahilingan na iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito. Naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na igay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat ng dakila at makapangyarihang Diyos, ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglay. Ang biyaya at pagpapala ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluwalhati ka namin.